Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Hiwalay naman na daw si Ismael sa asawa niya, kaya pagbibigyan ko siya. Feel good morning, call and tits, at sa lahat na suki ng programa. Mga katas ng nakalipas. Maniwala na sana. Maniwala na kayo. Pas. Tawagin niyo na lang po akong Alma ng Santa Cruz, Manila. Isa po akong single mom. At ang akin pong katas ay yung naging buhay ko kasama si Ismael. Driver po siya ng shuttle na naghahatid sa akin sa amin papuntang trabaho sa Laguna. Nagkagusto po ako at na-fall sa kanya gawa ng siya po ay mabait at gentleman. Dinadaan niya talaga ako sa amin. Sinong hindi bang po fall sa lalaking acts of service ang love language? Sinabi niya nga po sa akin na hiwalay naman na sila ng asawa niya at nasa ibang bansa na ito. Kaya sige, sinuklian ko po din po ng kabutihan yung ginagawa sa akin ni Ismael. At isang araw po, dinrap niya nga po ako sa malapit sa amin. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Thank you Wala nga naman po, ma'am. Dapat sa kanto lang dako, di ba? Pero parang bakit door to door na yung paghatid? Para kang Shopee. Para... Kailangan mo ba akong picturean? Dahil na-deliver mo na ako sa bahay. Hindi naman po. Para safe po. Hindi na kayo maglalakad ng malayo. Tsaka bahay nyo na. Oh my God. Tama ba yung narinig ko? Gusto niya, safe ako. Eh, di ba hindi naman ginagawa ng lalaki yun unless meron siyang something sa babae. Gusto mo na safe ako? Opo. Gusto mo... Teka lang. Ihatid na lang kita. Ilalakad na lang kita. Ilalakad mo ko? Door to door? Opo, papark na lang ako dyan. Sabayan na kita. Baka kasi mapano po kayo din. Medyo... Hindi, okay lang. Sige, tara. Ihatid mo ko? Opo. Sige. Kasi Pwede ikaw... ano lang po, ma'am. Gusto ko lang thank you sa'yo kasi di mo naman kailangang samahan ako ng baon eh. Kaninang umaga, binigyan mo ako ng Hindi. pang-lunch. Kasi... Ubus na ubus ko. Ito pala yung baonan po. Nagustuhan mo ba yung kaldereta? Ang sarap nung kaldereta niyo po. Sarap niyo po. Magluto po. Ang sarap niyo po magluto po. Tama ba yung narinig ko? Sinabihan niya ako, masarap ako. Well, totoo naman.
Pero, ano ba yun? Tara po, Mali na to, kinikilig na ako sa mga sinasabi niya. Sana bitbitin niya yung bag ko para talagang kumpleto na yung kilig ko. Akin na ho yung bag niyo po. Ako na magbitbit. Mukhang mabigat Oh po yan. my God! Binitbit niya yung bag ko. Oh my God! Para bitbitin niya yung bag ko. Ibig sabihin may something siya sa akin. Sana pagbuksan niya ako ng pinto ng sasakyan. Teka po, huwag kayong bumaba. Bubuksan ko muna po yung pito na Ha? sasakyan. Hindi, okay lang ako na. Hindi, wag na, ako na. Wow, pinto. Pinto tama. Dali po, maling pinto. Maling pinto. Ayan po. Wait lang po, ikot lang ako. Teka lang. Ismail, yan. bakit mo ako pinagbuksan ng pinto at bibit-bitin mo pa yung bag ko? Sige na po, kasi iatid naman kita eh. Sabayan naman kita palakad sa inyo eh. Tara po. Kasi alam nyo na, Sure ka, makikita tayo ng mga kapitbahay namin. wala namang Oh my God, masama umuulan. siguro. Pag pinayungan niya ako, tapos parang magjowa kami, ito na talaga yun. Naku, uulan. Teka lang, may payong po akong dala dito. Oh my God. Ayan. Silong po kayo. Kayo nang bahala. Hayaan nyo na ako maligo sa ulan. Basta kayo, safe po kayo. Kapag sumilong siya at parang magjowa kami, boyfriend treatment, ito na talaga yun. Pwede po ba share na lang ako? Pasensya na, akbay lang po. Akbay lang po ako ha, para para magkasya tayo sa payong ko. Maliit lang yung payong ko eh. Oh my God, hinihila niya ako papunta sa katawan niya. Parang boyfriend treatment na to ha. Iba na to. Hindi na, umuulan na po. Tara, dahan na po ha, baka madulas po kayo. Pag inalalayan niya ako all throughout, naku, Diyos ko yung kilig ko. Sobra na. Saan po ba yun sa inyo dito? Ayan na. Ayan na yung gate namin. Okay. Yan siya na, maliit lang bahay. Pag pumasok siya ng bahay at gusto niya makilala yung anak ko, ito na talaga yun. Sino bang kasama nung nakatira po dyan? Ano po, anak nyo? Yung anak ko. Ay, gusto ko siya makilala po. Oh my God! Narinig niyo yun, mga kabisyo? Oo! Ako ang iyong konsensya. Mga kapitbahay, narinig niyo yun? Gusto niyo makilala yung anak ko. Ay naku, huwag ka maniwala sa mga lalaking ganyan. Bakit? May iba, ano lang yan, pakitang tao. Best foot forward, alam na Sige, alamin muna natin kapag may pag binigyan niya ng pera yung anak ko, mga 2,000 yan. Hindi to. Best foot forward. Hello po! Uy, hello, napakakit mo naman. Ayan, mayroon akong pera bibigay sa'yo. 200. Pasensya ka na. Bakit na po ako nibibigyan ng 200? Sino po ba kayo? Kaibigan ako ng mami mo. Kaibigan, pero nihahatid sa bahay? Tsaka magkakbay po kayo. Ba't po kayo niaakbay? Kasi nilalamig hello, yung mami mo. Jinjin. Gusto ko makilala mo si Tito Ismael. Tito Ismael, si Jinjin. Siya yung anak ko. Ay, ang ganda mo naman, manang-mana ka sa nanay mo. Mas maganda po ako sa mama ko. Oo nga Ako naman. po yung new and improved. Apo. Ba't niyo po siya nihatid? Para safe po yung nanay Pero mo. ano pong role niyo sa buhay ni mama? Kung bibigyan niya ako ng role, ako yung magiging main character sa buhay niya. May paganan-ganyan pa po kayo. Narinig na po na mama ko yan sa mga ex niya. Sige na. Jinjin, stop. Total, ano na. Pero ba't binigyan mo ng pera yung anak ko? Hindi, pangalawan siya. 200 lang naman yun. Wala na nga akong ibang budget. Sabi ko kanina 2,000, pero binigay niya pa rin ng 200. Anong ibig sabihin nito? Okay, kapag bineso niya ako, pag umuwi siya, ito na talaga yun. Alis na ako, Jinjin. Bless. Bye-bye po. Ingat ka ha. Bless God po, bless. Tito Ismael. Paano ma'am? Una na po ako. Sige po. Bye-bye po. Una na po ako. Mama, andun niyo po siya. Nagbembang na kayo? Uy, Jinjin, kakatiktok mo yan. Hindi, bakit niya po kayo ni Beso? Tsaka may tunog. Ganon. Ano po ba kayo, Mama?
Okay lang po sa akin kung sasabihin niyo po yung totoo. Wala kaming siya yung driver ng shuttle namin. 'Di ba may sumusundo sa akin lagi dyan sa may kanto, siya yun. Nagkakaroon po kayo ng love team sa trabaho. Hindi naman, pero tingin mo ba? Wow, ako yung tinanong mo. Ikaw yung mas matanda. Sige na nga. Pasok na tayo dun. Halika. Kain muna tayo. Mamaya na tayo magchismisan. Tuluyan na po akong nahuhulog. May umuulan pa. Nahuhulog kay Ismael Colentits. Tapos nagustuhan din siya ni Jinjin, kaya ang hirap hindi ma-fall. At yung mga hinahanap ko sa isang lalaki, ginagawa niya. Kaya po, ako na yung nag-first move. Alam ko hindi ganyan yung tita Tanya Chinita, pero ako ganyan po ako. Ako na yung nag-first move. Ang tagal. Tara po tayo. Par, pwede ba ako yung pinakahuli mong ihatid, par? Ay, hindi, Brad. Ako na lang ihatid mo last, Brad. Ikaw, Kim. Ito ka na rin ba, Kim? Ako yung last. Layo ko pa eh. Ma'am Alma, okay lang ba sa'yo? Last daw sila. Di ba ako yung last mo? Ay, sir, sorry, sir, na nakabook na si Ma'am Alma na siya daw po last. Dapat nagsabi po kayo. Sorry sa inyo Ano ba yan? Palagi naman Di siya. ba may special treatment naman dito? Oo nga! May sometimes ba kayo? Pwede ba sabay na lang kami ni Alma? Alma, di ba balita ko single ka? Sabay na lang Opo, ako sa'yo. pero hindi single, pero hindi pa ako nagpapaligaw. Kasi, Sabay lang kita para safety kapag uwi. sorry po, pas sa matanda. Sige na, May hati. pensyon na ako. Ha, magkano? Pag-ibig is Magkano? PhilHealth. Maliit lang yun. Ha? Maliit lang yun. Sabi ko nga. Sige Pasensya na, Pasensya na po kayo kasi maulan din, syempre. Gusto rin ni Ismael, di ba gusto mo safe ako makauwi? Opo. Na-book na po ako ni Ma'am Alma eh. Pasensya na po mga sir. Sana all. Thank you Ano yun? Ayaw mo pang umuwi? Oo. Saan tayo? Baka lang may time ka mag-road trip since ako yung last pasahero mo. Ikot lang tayo. Road trip? Sabagay, biyernes naman ngayon. Paano yung maangan? Paano yung Road trip? Kaso, ikot-ikot baka lang. biyernes naman bukas. Ay, ngayon, walang... Baka lang. Pero sige, kung ayaw mo. Di, sige, okay lang ho. Ay, kayo, baka walang bantay yung anak niyo po doon. Concern lang din ako Hindi, sa anak malaki niyo. na yun siya. Ganun po ba? Kaya na O, yung sige, sarili tara. niya. Sure? Opo. Gasan na lang natin to. Sige po. Ang dilim naman dito. Sabi niyo po dito eh. Oo nga, kaya nga ang dilim perfect. Pwedeng bumaba ka muna, tingnan mo kung kita tayo sa loob. Ganun ba yun? May naman eh. Ay, pantakip naman ako sa sa araw. Bakit kami tang pagtakas sa Ay, pag mainit. hindi lang, baka lang. Hindi tayo kita. Dark yung tint nito eh.
Sige, Anong dark meron? black. Anong meron? Uy, ma'am, teka lang. Ano ba yun, ma'am? Ayaw mo ba? Ha? Gusto rin. Oo, yun pala eh. Ano na? Pero- wala naman sigurong pulis dito or tanod or ano, di ba? Teka lang, baka may... Yun nga, sabi ko sa'yo, i-monitor mo eh. Tingnan mo. Ganun ba yun? Kasi naman, first time ko eh. Ha? First time O ko di, dito. akong bahala sa'yo. Uy, Alma! Ismael! Sa wakas, natikman ko na rin ang masarap na longganisa ni Ismael and confirmed Pinoy size po siya. Kaso, nachichismis na pala kami sa aming opisina na meron daw kaming relasyon. May relasyon ako at ang driver namin ng shuttle. So, paano to? Anong plano natin? May Kasi- sasabihin din ako sa'yo. Tayo na ba? I-official na ba natin para hindi na tayo nachichismis? Alma. Palipat pala ako ng sasakyan. Kung iba na yung magdadrive sa inyo, pa Laguna. Yung biyahe ko naman papuntang Bakit bigla Clark, naman? Pampanga. Ba't di ko alam? Hindi na rin pwedeng magsama, Alma. Pasensya na, pero Hindi, okay lang sa akin machismis kasi hindi. single ka naman, single naman ako, tsaka tanggap mo ko, di ba? Yun na nga eh. Uuwi na yung asawa ko galing sa Abu Dhabi. Hoy, di ba wala naman kayo? Wala naman na kayo, di ba? Sorry, pero sinabi ko lang yun, pero ang totoo kami pa eh. Ayoko rin iwan sila, mga bata. Pasensya ka na. Niloko mo ako? Niloko mo ako? Inuto mo ako? Ha? Pinafall mo ako? Ang kapal ng mukha mo. Sabi mo, walay na kayo. Mas smile eh. Inayaan mo, main love ako sa'yo! Ha? Sabi mo, mahal. Sabi mo, gusto mo ako. Pinakita mo lahat sa akin. Ano yun? Niloko mo. Inuto mo ako! Inuto mo ako! Pasensya ka na, Alma. Ha? Niloko mo lang ako. Ang kapal ng mukha mo. Pinagsamantalahan mo ko. Nilaro mo lang ako. Ha? Gago ka. Gago ka. Sorry. Ginagago Kaya mo. palipat na lang din ako. Ay, kasi kasalanan mo! Kapal na mukha mo, Balik ka na. maluloko ka. Yan lang gagawin mo? Ha? Aaminin mo lang, ha? Ha? Ismael! Al, sorry. Pasensya na. Mawala. Ismael, mahal kita, di ba mahal mo? ko? Ismael!